So guys, kita nyo guys, maririnig ninyo ang huni ng mga ibon. Yan ang parola guys. Sa nauuna kong vlog guys, doon sa Liluan, ito part pa rin ng Liluan. Kikita natin doon sa may rotunda ng kanilang daan, highway. May isang parola doon, miniature yan o ano. Ito ang tunay na parola dito. Kung galing kayong Mindanao, sakay kayo ng barko at dadaong kayo sa Cebu, talagang makikita yung parola ito, madadaanan nyo to. Kasi mula sa Cebu patungo dito, dalawang parola sa may Mandawi. Ang Bantolinaw Point at yung Bagakay Point ito. Mamaya guys, ipapakita ko sa inyo ang dagat nito na sa tabing dagat. Punta tayo dyan mamaya. Maraming tao dito guys, namamasyal guys, kasi ganda ang place. Ito ang lighthouse guys. Maraming mga kabataan dito ngayon guys, namamasyal. Ito guys, ang mga information, latitude at ang longitude nito sa location nito.
Hello guys, bago tayo magpatuloy ng ating gawain, pagpunta sa isang area, nagugutom ako, kumakain muna tayo guys. Ito, kilala nyo ang tinapay na to. Ito lang guys, kasi pandemic, paan lang ating kinakain o tinapay, kasi pandemic ngayon. Panahon ng pandemic, tinapay o pan ang ating snacks guys. Kain tayo bago tayo pagpatuloy ng ating isang area na pupuntahan natin ngayon. Salamat guys, at sana magpatuloy kayo sa pagsubaybay ng aking mga vlog. Maraming salamat. God bless you all. Nandito tayo dito guys. Dito. Magandang tanawin guys. Yan ang liluan guys. Nandiyan ang kanang mabuti. Napakaganda ng paligid guys. Yan guys, ang bandang ron dagat na rin guys. So napakaganda ng paligid. So samahan niyo ako guys, tingnan ang buong paligid dito guys. Ang sarap ng simoy ng hangin, talagang fresh na fresh. Kita mo guys, kahit ang Cebu City guys, again, akin i-mention naman makikita naman dito. Lake yan guys. Yan ang lake. Tapos guys yun, hindi natin masyadong makita kasi mausok. O ano ba. Yan ang Cebu City na naman guys. Laging iniminition ang ating city. Yan. So tingnan maigi guys. Yan, part ito ng guys, liluan. Yan, hindi nakikita ang kabisera o lungsod mismo ng liluan guys, kasi lowland sila at maraming punong kahoy diyan. Diyan na bahagi na diyan, yan ang liluan. Pero hindi nakikita. Kasi wala masyadong mataas o matayog na building. Ibaba guys, yon Katarman liluan yan. Ang bandang dito, yon ang tinatawag naming Tayod liluan. Sa bandang roon guys, yan ang dagat na guys. Yan ang dadaan ng vapor patungong Maynila.
Yan, napakaganda guys. Yan, guys, oh, walang katao-tao guys. Parang hindi ka makapaniwala guys na nandito ito sa ano, malapit lang sa Cebu City. Marami pa lugar dito guys, ano, hindi pa masyadong na ano ng development. So, pero siguro guys mga 2 to 3 years wala na to. Kasi ginagawa tong golf course noon bro. Anong rason na hindi napatuloy? Part ng Metro Cebu itong Liloan guys. Kasi malapit lang ito, mga 18 kilometers or 16 kilometers away from the city of Cebu. So yan guys, ang nakikita mo yun guys, ayun, ang Mactan Channel. At saka yung mga buildings na yan, nandyan na sa Mactan yan. Oh. Discovery, kung yan ang pinakadulo guys. Tawag namin Punta Inganyo. Yan ang ano sa Santa Lucia yan sa Discovery. Iwan ko Discovery Bay, Discovery Bay. Oh, iwan ko basta ganun. Oh, tingnan mo kayo, napakasarap dito guys. Sariwa ng hangin, no? Yan ang mga vapor na galing Cebu at galing Maynila, talagang dito dadaan lahat. Oh. Ito dadaan. Tingnan nyo guys, oh. Yung mga maliliit na island pa yan guys, sa unahan yun ang sa may Santa Rosa. Pero yung naka-background guys, naka-background diyan sa ano, sa Mactan. Oh, ayan ang Bohol. Yung bundukin kung nakikita niyo diyan, yan ang Bohol na yan. The island of Bohol. Talagang maganda rin ang Bohol guys. So ito guys, at nung makikita ngayon, no. Tingnan nyo guys. Napakasarap guys at napakagandang tingnan, no? So, focus na to ng konti guys. Oh. Napakaganda guys. Yan ay part ng Cebu City yan guys. Oh. Doon. Napakalinaw ng dagat ngayon, no? Kitang-kita yung Bohol at kabila pa guys, ano, pati ang Leyte nakikita dito sa bahaging diyan. Talagang linaw ang dagat ngayon guys. At ang background dyan, northern part guys, yun, no? Ng Cebu. So nakapasarap dito guys. So guys, marami nang may nagtitinda dito guys. Oh. Talagang maganda rin ang lugar talaga. Yeah.
Ito guys, oh, daming mga baka guys. Yan, mga baka. Mga cow.